Rodel Agustin, Emmanuel Manasala. Parating sa dalawang kapag-ananan, Francisco Pulo, Melinda Agustin, Alona Ocampo, Nerissa Bailao, Lili, Melinda Pineda, Fernando Santos, Alma Siglat, Wilfredo Malyari, Pat Amos, Myra Pequin, Lita Gana, Ligaya Dinaluco, Belen Paras, Lautia Dalio, Vilma Resurrección, Betsy Del Rosario, Linda Vizcañe, Linda Santos Rosin, Rona Grau, Araima May Bernadas, Judy Lunana, Samantha Felicitas, Oscar Lopez, Leon Laksa, Beth Senegal, Alan Ibarra. Ating pagganap ng kaluhuran sa masakit, kailangan mo makinawan kami ng katagdamong niyang nagli, Pedro Bautista, Eduardo Juno, Joel Jr., Pablo Ocampo, Lourdes Lover. Ating sa ilang kalagang ng bulan. Salamat po.
Ginoo manatili kayo. at kaya ang Pinoy. Pakamalan kong kabanan, kasibayo ko, inawis na katang ng Ginoo para miyabi-yabi ang tigmet mga pamilyang makirandang kinamang ng Diyos at tatanggap ng kanyang pagkamalkaman ng patawad at daya. Kasibayo ko kinggipno kapakababal, siya tatang may kakatang kasalanan, tingkakatang pakulangan tinggi, manyawat ng kapatawaran ng Diyos. Aminan po ng Diyos sa mayupay ng tutuwa. Inisip ang alat kapal at kaya ang mga kakulangan. Ulitin ka tayo ng pupukang sa tanayang Biblia. Karisap na namin ng buong santo at kaya ang pagat kalalangin po ng Diyos sa limutan. Ng Diyos sa mayupay ng tutuwa pakaluluwa ng katao at ipapatawad na rin kasalanan kamo, idala na sa aking biyay alalangga. Amen.
tao. Hoy pang at sumaluwa, malugod ng tangkang ingkerang kabiyasan, binatawon niyang tao ang Yesu Kristo, at binayunin kasagasayan ng katawan, kapamilatan ng kautusan na ingkarang alugod. Yan lang nasa ingkerang kabiyasan ng pamanupad mi ingkerang kautusan, at iyan lang ingkerang kaligtasan ang gagaling sikot ng Yahweh. Itiyayon ni Kero, hing kapamilatan ng Kristo, Ilongin. Amen. Pangmasang yung libro ni Levitico. Yung libro sinabi na ng Moises at Aaron. Nung ating luto pasa o kaya o kalabag ing balat ng merdi mataw. Sukat na kong magsuspekta ing ating yang merda ing balat. Pinakailangan niyang bunta tanganon sa sacerdote o meron ka rin sacerdote na anak. Dineklarang emanin, uring sakit, kalintoking balat ng mundo, leprayan. Inginumang taon di kalepra, sukat niyang magtimalan babak-baba at lukot na buwak. Sukat niyang takpan ingusuna karang kukulisak na marungis ko. Karang emama ko iting sakit, sukat niyang ibilang marungis. Inya kailangan ibalik-balikang pakayapan, sukat yung manunanan luwal ng kapagyantuyo. Ing aman ng Diyos. Ikaw ang
ako'y kumpital ng Ginoo, initabla kong kasalanan, at ako namang gayo, hingaya aking kasalanan ko. Tumula kong Ginoo, tula kayo'y kong banal, ikaw sandaling malinis sa puso, tula kayo'y sa iyo. Pamahalaan ng iba, pinungunan ng sulat sa Pablo, at tao, Barnabas. Sabagat, naniwan ng tayo, mamangkong o inan, dagdagiwan ang ikaligayan ng Diyos. Eko bagyan ang angkanan, ipakasalaw, hindi lupa, Hudyo o pagkaan, o rinalagay, iglesia ng Diyos. Ang ibo, daratan ko, pagkapitan ni pangatulang, ignetong at neto, tigsabdakong daratan. E parating itakayang ko, duли parating itakayang tigsabda, balang itas. Magitulan ko, anak, ang ibo, ipagtitulan ko, ang Kristo. Ang ano, ibig, salamat sa Diyos. Ing panahon na ito, ating merong aleproswan alinapit ng Jesus. Siniklaw siya kinarapanan at di pakalulus siya. Nung turiyan mo,
Tinuro si Jesus kayo at tingkilani at ang nanang sinabi, Puripo, pumayag ka. Manitamuin may walaking lepra ng tao at inayag yun. Pagdagad may palakwan ni Jesus kay Banik ay pinabilinan. Lawan mo na sinabi, Epo pamalita iti kaninuman. Maya pamuntaka at papitin sa sacerdote. Kay Barmilaw kang ay ang pag-iutos ng Moises, panpatunayan ka rin tao, ikaw, inayang ka. Inayang mabalita ng kanatang kaligtasan. Balikan tayo itang ilawas kasado ng Ebanghelyo rin pamamasa. Bayo kuini, bayo tayo pitunawan ng Ebanghelyo ngayon ko rin pamamasa, balikan tayo itang ilawas inyang sado. Nilubo ating balikan o ay tindihan ng Ebanghelyo ng ilawas sa Domingo. Very good. Kailangan po mag-review. Panabayan yung muli, parehong kabanyan. Mag-review po bayo po yung Ebanghelyo ngayon. Ang kanilita kanibuan, alumanagin classroom, mag-review ka pa po. Sa ilang bilang sa Domingo, at lupuin tehanan ng Jesus to summarize. At lupuin tehanan ng Jesus, alumanagin tumpo ng kalak. Kaya baluin kalak, baluin tumpo, at lulang tumpo kaya kalak, wakatikang luluto. Nanong tehanan ng Jesus, at din mong sabihan kung kaya yun ng nanong tehanan ng Jesus, kailangan katawan pananan naman. Amen. Gusto in medo niya kalawan niyo, pula ipang-Kristyano na. So nanindihan ng Jesus, ang pamaranang migisip niya, kay pagmuntay din na tahimik maluwal, manalangin. Manalangin ko po, amen, amen, amen. Kadua, nandiyawa ng Jesus, kay ba't natin sinabukan na, kay ba't kinagtaw din dami ng Ebanghelyo, o ipapalipat-lipat siya maaral na rin sinabukan ni Jesus. May naral kayo. Maaral kayo. Panarali, mga kabalita, Renaliwa, Adili. Jesus, o iba, at inyang pamamali, pamanaral, ang bumang pamanjuyo, service, namin service, o itabu, tinpasti, kaya pagkinaman. Ikadwaman ng Simon Pedro, kaya pagkinaman, kailan at itamang pamanjuyo, hindi. Pamanaral, pamamali, pamanaral, ang bumang pamanjuyo. At kalukarin ng kanina pagkat isasabihan tayo formation, liturgy, ang buong service. At inukulat ang atong karinagyanatan. So, may kulang yung meto, kaya ang kompleto pang-Kristiyan. Mamadiba, sisimba, o ikaw ang kampalantayan niya na,
Ay bagong sinimpan na bintang mo kaya kailangan ipasya mo ipanagod mo. Inyapin mo sa nabasa ng Ebanghelyo, mamulos na aking alwa, mamulos na ang karing labi, mamulos na ang karing kukin kaning kulit puso. Itasan ko ang mababasa ng mga ng Diyos, ako atay ang anpindiyan. Kung ito inyapin makirandan ka. Romans chapter 10 verse 17, faith comes to healing. Yan, makiramdam ka. Huwag ang makiramdam ka. Huwag ka tumubiyakin. Inulang po kaya na tapos sana ko ang lumabasa ng Ebanghelyo kung saan ka ang balubog na. At ang makiramdam. Kaya ba't ka makiramdam ko hindi niya mahulis ka niya tubig isip, utak. Kaya ba't ipasyak niya? Pakasyak kaya. Kaya ba't nanita impisyak mo, kailangan dalaman mo, practice net, imbintan mo, elmiyang pakasyak, kailangan i-practice net. Pwede mo rin inandong tungkong rin, kailangan at sulat ibalang niya ng kaya pamali, pamanar, pamadyuto. Kaya kailangan natin ang mayaw katapat. Good works. So kung yun na, lalong-lalo na rin makakaluto. Ingatan ko pong dininan ng pansin na nagkikata sa Domingo Sabado, Simon Pedro, malugod siyang katawakan. Ikayo po kalasaw, kalburan mo rin katawakan yun. Kaya Simon Pedro, parang nagsinin katawakan ng babae. Sinabi ni Jesus at ni Jesus, panagawa ng kaya. Ikayo po at nasa rin katawakan yun, pakahurihan. O sasabihin ko kay Jesus yun, inukokan mo at katawakan. Huwag yan pamatin na Jesus. Ipasundo kayo ng katuwangan. Di kayong naguyang kalburan nyo rin katuwangan nyo. Ang tala nyo mga rin katuwangan nyo ay kasawi. Kaya sisendula rin katuwangan nyo. Patangin panahon, di kayong naguyang. Magiging katuwangan kayo na naman. Amen. Ikay pong katuwakan, kalburan nyo rin matuyang yun. Matuyang rin, hindi kaya kayo. Kailangan kalbud kayo katuwakan, ikay katuwakan, dukuran nyo rin kaya kayo matuyang. So, more or less, mga nagawin siya po. Jesus na rin medyo healing ministry. Papakayakan ng masakit. Kanya pong Lunes, kaya pakayakan ng masakit. Sabihan dari masakit, at nalabihan ng higit, ikiyang pimalat, pumayang magati. Kaya nakun o naninawag, makla kapwang pili. Kaya pakayaman, nakun ang tiburin po, ilmema alimna ng demonyo. Pinabili ng demonyo. Pinabili na po ang demonyo, gawin niyo yung CCTV. Minsan mag-introduce. Hindi po. Wala sa may kasama mo. Makuna ka yan. Kasama na. Kung ikaw meron na meron kaya na. Meron ka yung maakoy ka na. In-interview na yung polis. Nanay lang yung iba mo. Demonyo kung mana. O ikaw sa tanas kung mana. O kaya na makatok na tingin pero kung mana. Hindi mo po, kaya ba lang banyakan sa sakyanan na nakita. Ulit ka naman, marikawin natin ang mga pipapatira ng iyasawa. Ika-demonyo, makukakyan. Ika-satanas, makukakyan. Ako na, ulit makatok ng papakin ng impyerno ka. Nabi pa natin sa impyerno.
Kristo, yan po gusto nakupin po. God formed us into His own image and likeness. Inyang lalaman katapon ng Diyos, lalaman katapon ng inyong umawis. Yan kailangan umawis tayo Diyos. Unahin niya din ang Satanas. What? God formed us. But Satan the devil came to deform us. May deform tao din ang kasalanan. But Jesus came to transform us. Ibalik na tao, iyan in Diyos lalaman ng tao. Lalaman ng tao ng Diyos, hindi ang wakis kaya ang lalaman ng sakit. Kaya ang lalaman ng kasalanan, yes, kung masakit tao, we are not fully human. We are less human. Kung ang sasakit ko, hindi sa kung sasakit ko, hindi ka natawag siya sa mundo. Sigarilyo naman sigarilyo, bago mo lang bawal si sigarilyo. Inom na ang inom alam, kung ang kayo sakit, bago sa kanan kayo ako inom. Kaya ako inom yung inom. Yes, kung may sakit ka, kasalanan na po. And then, when we are sick, we become less human. When we sin, we become less human. And yan ay may Kristo, di na tayo. May matawad dyan kasalanan. Halipot, baka nito makapagpapalit ako. Kaya ang original blood na ninapagiro, ay namulit na ng sakit. Alayang lera na bulok, alayang lera na maklak, alayang lera na pipi, alayang lera na lampu. Inyapin, Jesus tinatangin, bagalit ang ibalik na ikinanang ikin to transform us. Baka niya po niya kailangan lawin. Insisting in any malady, we become less human when we don't pray. For the medicine, we become less human. For the increase of our Jesus is a man of prayer. Now, we become by Jesus. A prayerful person is a powerful person. Yan din Jesus. Ulit na pangadiyan, demonyo na kayo paparamuan. In sakit, alam mo na. Yan din po kinirogyan yung binasa ng a leper, a leprous one. Masakit siya at inyong connection. So, masakit ka kanila. Ano na ang panahon, masakit ka. Ulit kay kasalanan. Yeah, we become less human when we commit sin. We become less human when we are sick. Dapat din Jesus sa Jebuke. Inggan malekoswan din natin sa tingkatan ng Gino. Na nung sinabi lang, na Petroswan, nung buliyan ko, ang pangalan mo kaya dinamit siya, inusitik na siya, tinarapan at din pakadulos siya nung buliyan ko ang pangalan mo. Meron ko sa Jesus na at itilagi at atnan ng sinabi, buli ko kumayan ko. When you wait to inunaw. So, lumedyo mo rin ang Petroswan kanina, makanulos lang ang sa darang dalilin din. Magyeno pero ikan ang daling tao, may tenaro. Bakit po? Bakit first reading gusto kanina ang lepra. In leprosy, it is contagious at incurable. Alam ang magulo na dito. Makayawa. Anyang Kristong di ka lepra o hindi po ating yung mayroon maguluyang wak. Kaya na nila, isi-isi yung mother. Kaya less human kanya,
Huwag ang isip-isipin mana, masakit ka, kaibat na po dito, makakakapya kayo, inasbuk ulit pamisnaw na makayawo. Kaibat na dito, makakawa nila kanilang pamilya, makakawa nila kay community, at o na kung magdakanda ng sasakyan ng marunis ko, at clean, magkakita rin tao makola, nung lugar niya magnamupi, bali, hindi ba ang bali, maging marinan siya, iwasan lang, mangyari kapitan, at mangyari kapitan, makayaw, mangyari kapitan, mangyari prosper, pero Jesus, gawin ka, lepitan, prosper, bawal, ingtanan takilan, pero Jesus, lepitan, at intindi, Urido, pumayag ka, kaya pagperanin na ito, inayap yun. Nakukulinan sa niya, inayap yun. May nakukubraya, may balik natin kayang ibalik kayang pamilya, at may balik natin community. Bulinan Jesus, minabiyari pamilya. Bulinan Jesus, bibiyari natin community. Bago yung mungeni ng kabanalan, kanitang pinunang tanawos kung bisa magimbanan, mapuntok ka, magdilidili, pasakitan mo yung sarili mo. Kung hindi na pinurin mamuntok, dengan pilih. Kaya, nung bisa magimbanan kanita, muntak at pinbero makilang kalawal, at magsakripisyo ka, pasakitan mo yung sarili mo. Pero ngayon po, bago yung kabanalan, makiapit ka, makisalamuhan ka rin tao. Inyang ilawelyo, pero kaya pa rin inyang kinayot ka, may naulian yung pamilya na, may naulian yung community. Inyang ito yung kabanalan, kailangan makisalamuhan ka, makobra ka yung abe-abe. Inyang ingin, dan tahu ini dalam ini, nunggu nasib dalam ini, ini kawanan kailang kabiyabe, minakaku, makubra, berarti kayaknya minakaku nyamak yang berbeda dari organisasi. Amen. Kalau kau menjadi Pilipini, you become less human. Kau tak bisa Pilipini kan? When we are social beings, kanya pinagkakam ng Diyos itatong persona. Tinalong na dito ng Diyos, kanya ng Diyos pa. Ano po, in Diyos, meron yung community, the blessed Trinity. May pinakalugot, misasangreto, niyabiyabi, makanyan mo na itabaharapin, makiyapin mo, makisalang mo ako, mabubra kayong pabiyag, kaya mangyari ang kawang-kawang, kaya mangyari ang isasaksakan, ulit kaya tayo ang Diyos, paling ang isasaksakan, kaya pangkakain. Kaya pinamakiyan kayo, makisalamuha kayo, makipagubra ang pinakain, nung mangyari po kanyang sasakyan din parokya ko, kailangan para pamilya, kabiyakin, susuyo. Maging aktibo kayo, hindi kayong parokya, noon ang mga parokya. Ingkatan kailangan susuyo yan, aktibo yan, inyamapakadyan mo na naman, pinbiyasaw. Ulit-ulit, imbabay, aktibo yan, maburay kumain kayo kasaltan na yan. Inglalaki at imbalik. Walang muli yung babae. Kung ka rin ba, kananing lalaki, karang mo sinimba, anak. Pero kung nila naman, susunod ka na yung parokya, imakapin ang iyong kasantan na yan. Anak ang problema. Makanyan mo na ang kanilang anak. Nung manyan mo, mabibong kapamilya.
kailangan subuhin ang Ginoo. Kami nga ay susuyo at hindi ako. Kami nga ay kasimbahan. Hindi na pagkakas. Amen. Nakutod na buhay. Kuya, nandiyan daw ako. Inyang nung kanyang tuloy-tuloy, kaya nagugulat, o bakit lilipat naman ng religion, kaya lilipat na ng religion, nakit mong yan magdala ng Biblia na maglatag daw, magsalita daw. Ano? Kaya kailangan nakasala ng Biblia para makapanarap. Kaya ba na naman yung panarap mo? Pagkawan mo. Nyari pa na tuntong mo, iyo po kaganda. Mga mali, mga naral, mga yun. At kailangan ihang pagigakita. Ikakalagot, sumuyo pagigakita. Pagigakita po, ikakalagot. Kung atin na rin ikakasundo, ikakasundo kayo. Baka na mo kaya lang ikakasaltan kaya na mo nakakawa mo. Kaya mo ay practice ikakasaltan kaya na nakakawa mo. Kaya pinabigari nga ng secondary, dapat nyo iyan na ng bakit para ikalibay na nilakagay. At parating pangayulo na rin pamahalaan. Amen. Kaya tutukin Domingo Juarez Marathon. So, kaya tulis as Wednesday. At nalaking as Wednesday, Valentine's Day. Amen. Kaya ba as Wednesday ko? Dari Allah berdoa melalui mereka. Memang saya beri kuasa Valentine's Day. Saya juga sakrificio kami. Jadi kita sebagai peribahasa makin aktif utama kita kesertaan dengan makin aktif kita sangat pabilo mengajar susu itu kita yang ada bukan kita dan orang yang kasar bukan orang kasar boleh bapaknya susu itu tidak diisi bukan orang diisi Nakagawa na ako ng mga lihat kok yang pertama yang nice bukan dari pera di posisi barang mengeserti usaha posisi barang yang maturun pun bukan maturun pun dari dalam operator yang bersekitar dosa asati kailangan susunod dinati kami aktif utama hingga datang serta pelayanan. Amin. Dipersiapkan mungkin hingga datang serta pelayanan serta pelayanan. Pasalamatan tayo kay Jesus, kami papayag na adaralan ng kalikaw at
at iyanatan kayo sa walang taong at suling pangangailangan at kalungkutan na tamang manalangin. Ginoo, kakilan mo kami, kinpakaya mong lubog. Kami sa belang natural sa katawanan at pamitas nudo yang sindiyak lang ino. Kaya nilingundang yung katawanan na pupulyan ka pa o ino at namin sasabi. Kami sa belang letra kay katawan ka o kalupusura. Kaya nilingundang katubadera at sasawa kaela. Pupulyan ka pa o ino at namin sasabi. Kami sa belang sikil na ng kanilang komunidad, kaya din hanggang matulang tatangga ay tao at pinsupli ang kanilang komunidad, manalangin kay Kero o Ino at namin sasabi. Kami ang tatangis sa lobe ng kanilang lobe at lungkot, kaya din niyakat kong kakalukuran at sumawag karela, pupunyan ka mga Ginoo at namin sasabi. Kami inisin mo ang daralanan ng kasakitan, kaya rin hanggang makilamayan ng kalinaliwa at niyayin at karela, pupunyan ka mga Ginoo at namin sasabi. Ini adalah nama sebelum Ginoong Jesus, ikaw aral na sana ikaw na maging malapit ng Diyos kayo. Gustan adalami ing masayang pamanggap at kapayapan taring sa langit kapadal. Manatili kang kaya bebe o Ginoo, ngayon bangga alanagawa. Amen. Gising din na.
sana kesana, ibayo at sayran pangitut, ikalanan naming kayagasan. Itiyagot ni kapamilan ng Kristo Ginumi. Ginoo manatiliya kaya kayo, iyan tayo rin puso yun. Pasalamatan tayong Diyos sa Ginoo namin. Kung ngayong karapat dapat at patuloy din pasalamatan akong parakiyan mo man kanin, o ikaw Diyos kinalanan at lubos na yupaya. Inyang di kasadaling kemamanak at di parayo inisipin mo, pinagin mo ang pasibayan kaya kapamilanan ng dayan anak mong mapaminto at di banal na Espiritu. Hindi po rin kemamanak ni kemang Santa Iglesia, magiging medula ikaw at iponong makanan kayong medo, ikaw ikuto manak at ang Espiritu Santo. Unilita ang bener sa mga poro ni Angel Karitbatwa, naralitin kaya ng ligaya, layan ang yawe alam tuknang babiya kapuriyan kaya at aming kakanta. Makajian mo naman kay Bating Mapunan Tinwaning Kanis, kasibayang bepasalamat kaya. Binyaning Kanis sa ringkayong disipulo na tanggapan iiti, ikoman, minungkokan iiti. Iting Kanis yung kanakong dayan, dayan yung bayo at dalanang iban. Ang ibubu para kayo at para rin sa mga tao. Bangketa ni patawaran na rin kasalanan. Dahil niliti, bilang kapigananan anak. Imisteryo ng kasalbantayan. Yeah.
Ikamatayan at pamanyugli ng mebiyaning anak mo, tarang biya kapayating tinapining biya ating hangis ng kaligtasan. Laiming pasalamatan kita, tinggawa kaming matampang tanakadarapan lupan sumuyo kita. Mapapangabaming pagkakwa mo, kini kami ngansan misulusuluhin katawan at tayang Kristo, ipunan kami nganding meron ng banal na Espiritu. Ganatan may huwag pa, insan iglesia kong makalaban ng king mehoy yato, mamiganap iting lugod, kambi ng Francisco ing pamami, i Florentino imobispo-mi, i Pasiano imobispo emeritumi, ding sanggang obispo at pari, ding sanggang diakono at inamigong kabalayan ng Diyos. Ganang naman din kapatid kaya nawalat maninayin sublimbye at ding sanggang umiyak ng iyan. Tanggapan mo sa aking maligaya mo harapan, pakaluluan mo keman, gawan mo keman karawan dapat makamit inbye alananda, manhayamin ng Maria, inbirkan ng Diyos, kambenang San Jose, ding apostol, at ding sanglang banal, at dinupat kimpan mong kaburiyan, king kakabaning panulog, kuligan na kapaligayan, kapamilatan, Yesu Kristo kekang anak. Ing kapamilatan ng Kristo kambenan kaya, ipangmayupayan totoo, kapuning banal Espiritu, upuriyan dapat parang manggaman king alanasa. Kepada metode pamilya ng Diyos, ikantahin panalangin at biro na inginutang. Ikapos mo kami o iluking saglang maro, malugod mong ipagkalubing kakayapan, king panagod mi, kita sa umaning kayang pakalulu, para di kami mikamos king kasalanan, at ligtas kami king saglang kanagaligan. Kabang manenay kami kambening maligayang kapanaligan, king panyadang Yesu Kristo, kaya kami talapangapos.
ing kapayapan kalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko gabiya ko kaya kayo. Emosa ko babalikan din kaya kaming kasalanan. Manilawang din kasalbantayan din kaya kami Santa Iglesia. At pamayaman ng kong binugat at pangking kaurian mo, ikay maibiyan kong pang-ari, manggaman king alatangga. Ing kapayapan ginong manatili sa kapilanman kaya kayo. Pakita mo kung nginigmi ka kami kung kao king kapayapan. Peace be with you. Kapayapan Peace be ko with you. kaya kayaman. Peace be with you. Kapayapan, peace be with you. Cordero de Dios, Cordero de kasalanan natin, pakaluluhan. Cordero de Dios, Cordero de kasalanan natin, pakaluluhan. Cordero de Dios, Cordero de kasalanan natin, pinagkira ng kapayapan. Panginoon ka Yesu Kristo, ing makainit tunay kapayapan at kaligtasan kaganaman. Tanggapan ngayon tuloy buwan kalimaya os pinakuna ng Cordero. Sila lang dalawa. Yan, mga ko. Kanina nag-misa. Kanina nasa Adeca ako. Nag-misa ako kanina. Piyesta sa ano na yun. Saint ano. Yung Our Lady of Lourdes.
ken pamangan ay barbanwa parati kesan tikam dan manayating kinapinigil itiyak ki kapamilanan ng Kristo inuni. Ako'y bukanay ang Kristo alipat kay Tunis ang dating March 4 at inyong Kristo. Hindi ikaw ko rin sa isyo sa patos ng Kristo. Kaulignay ka naman. So get bukas Wednesday, namin alto yung bukas Wednesday. Ikang na namin bukas Wednesday na araw. So Merkulis po kita ng Merkulis Iglesia Ikeni alas 6 siya po ng PM. So 6 p.m. niya po kaya kayo isa ng bukas Wednesday ang bukong Valentine's Day. Tingin mo manatili kaya kayo at bendisyonan na kayo ng malugod na Diyos sa ating kaya kayong pamilya, inigpang inanak ating Espiritu Santo. In Santa Misa Ilaw ne, umenta nating kapayapaan.